Dubati oh, saan? A few moments later.
1 hour later. Kinakabit na. Ayos. Documentation. Mas maganda to kaysa dito, ano? Oo. Para at least yung hangin ba, di ba? Oo. Hmm. Parehas lang din. Hindi siya, pero matibay naman itong mga ganito. Ang iba kasi, ano eh, metal eh. Di ba? Okay. Buti ito may butas. Yun lang ang bracket lang wala. Hindi perfect. Okay lang. Bakit nyo nakagano'n? Bakit nyo nakagano'n? Oo, pag-address ano. Pag nagre-ride, pag comfortability talaga ang ano po.
pag ginahan mo yun, paano na rin? Paano na sa mukha? Dentist mo ka na, kailangan mo siya. Oo, Maraming straw pa ganyan. Dahil hirap na hirap. Dahil mga naked bite. oo. Oo. Yan, nagpapakbaka na sa highway, lalo pag napano ng hangin. Ako! Yung una. Kumain ko na pa rin na ba? Sinalisip ko pala. Hindi talaga dito. Hindi natubog ko na namin. Alam ko, hindi pa rin pala. Ako pinagpasigaw na. Bakit yung iba may goma? Di ba laki yung goma? Ano iba yan? Ito nga lagyan ko lang. Okay lang. Mag-isang taon na siya, kuya. Okay lang. Start kayo dito. Pero mga, siguro mga 2 years. Summer tayo. 2,000 na. Bata ako. Bata pa ako nung... Oh, yun. Ayan, hello kuya. Nice to meet you. Kuyang Rosel. Rosel. Ang big bike niya is Harley. Harley and GS. Harley and Oh. Ito ako, Domeng. Bago lang din ako nag-big bike. Pero ang ano ko, motor ko is Yamaha. SC. SC, yung 200 years old kasi medyo naif na ano eh. Nadala niyo na si Poo. Hindi pa. Nasa na Kay lang, Batangas. Kumain mo na si Poo. Wala kami yan. Bicol ka muna. Hindi mo ng Bicol. Yun ang ano ko, yun ang isa sa mga producer ko. Yan. Okay, ano ko na to. Siya. Nagtitip sa ride. Yes. Okay. Okay, thank you. Ito lakas ng mula. Wala. Ito na. Naabutan. One hour later. Kami. Makain kami dito. Ayan. Sarap ba na? Kain po tayo. Sarap po. Okay.